Welcome to my YouTube channel. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa PITX dahil naghatid nga po ako ng aking mga apo at ng aking anak, ganun din po ng aking manugang. Then nagbakasyon po sila rito sa amin dito sa Kawit, Cavite. At itong mga kapatid, tulad po ng aking sinabi, ito po ang sitwasyon dito sa PITX ngayon po itong January 3. At ito nga po na napakaraming tao na nagdadagsaan na uuwi sa kanilang mga probinsya sa part ng Bicol o kung saan man pong part ng kanilang mga probinsya. At yun pong may camera na yan na nakikita nyo na may cameraman na may hawak pong camera. Ayan po ang cameraman or ang reporter ng Channel 7. Kasi nandito po sila, pinuture po nila ang sitwasyon nga po dito sa PITX. Dahil napakarami nga pong tao na nagdadagsaan pauwi po sa kanilang probinsya. Katulad po na aking sinabi, nandito po kami sa may PITX dahil naghatid nga po ako ng aking mga apo at ng aking manugang, ganun din po ang aking anak. At bago ko nga po pala makalimutan, babatiin ko nga po pala ang aking sarili ng happy birthday dahil ngayon yung araw na po ito dahil birthday ko nga rin po sa mga oras na to at sa araw na to birthday ko nga rin. Guys, dito nga po sila sa mga isabili sa Bangsa. Ayan po nasa likod. Ayan, dyan po sila sasakay pauwi nga po sa bayan po ng Manito Albay. Dati sa gate po doon sa taas sa second floor. Ngayon po nandito sa gate 5. Parang nga po, dito sila pumarada kasi siguro peak season ngayon maraming pasero at hindi sila pinaparada doon sa taas. Bali, importante ito ng hapon ng biyahe. Pero may susunod pa po nito na 6:30 rin po sa bayan rin po namin ng Manito Albay. Ayan. Ayan po ang bayan ng, ayan po ang bilis sa Blue Star na madalas namin sinasakyan pag kami po ay uwi sa bayan nga po ng Manito Albay. At ito nga pong sitwasyon dito nga po sa PITX na napakaraming tao na halos hindi po magkamayo ang mga pasahero na uuwi sa kanya-kanyang probinsya. Ayan. At ayan, marami pa nga pong waiting sa loob. Ayan na nakikita nyo po, marami pang waiting sa loob. Ayan. Bali, anak ko po ang hinatid po namin dito. Yung anak ko pong panganay na lalaki at ang aking manugang at ang aking apat na pong makukulit. Sila po ay uuwi ngayon sa aming pong bayan nga po, sa bayan ng Manito Albay. Bali, nagpakasyon po sila rito ng December 15, nandito na po sila sa amin. At ngayon lang po sila uuwi. Kasi tapos na nga po ang Pasko at New Year at pasokan na naman po sa ngayon na January 5. Kaya uuwi na naman po sila. Kaya, bali, magkikita-kita na naman kami po next year. Kaya, ito pong sitwasyon nga rito sa PITX. Sa marami nga pong uuwi sa kanya-kanya po. Sa bayan nga, sa kanya-kanyang bayan po mga kapatid. At ito nga mga kapatid, nakasakay na po ang aking mga anak dito nga po sa bus ng Belleza Blue Star. Pauwi nga po sa amin sa bayan nga po ng Manito Albay. Galing po dito sa PITX, diretso po ito sa aming bayan mismo sa bayan nga po ng Manito. At ayan po ang sitwasyon na nakikita nyo, marami nga pong mga pasahero na sumasakay dito sa Belleza Blue Star para umuwi nga po sa aming bayan. At nandyan na rin po sa loob ang aking anak at mga apo na uuwi nga po sa bayan namin. At ito naman po ang aking isang apo na kasama po namin na naghatid sa aking mga anak at mga apo. Apo ko rin po to dito sa aking pangalawang anak. Yan pong lalaki na yan na kasama po namin o kasama ko dito sa video na napakakulit. At ayan naman pong isang side na nakita niyo po sa aking background. Yan naman po yung background sitwasyon sa loob mismo ng PITX, doon nga po sa ground floor. At iyan po ang aking mga apo na ayun na kumakaway-kaway at may umiiyak na nga po dahil gusto uling sumama sa amin pauwi nga dito po sa Cavite. Kaso nga lang siyempre dahil uuwi na sila dahil may pasokan na nga po at nagbakasyon nga lang po sila rito sa amin. At ayan po nakikita nyo na background na yon, yung isang kabilang side po ng aking video kasi bali double cam po itong ginamit ko kaya kung nahahalata nyo, may isang video at may isang video nga po mga kapatid. At ito nga po yung dito sa may ground floor, dito nga po sa gate 5, ito nga po yung labas. At ayun nakikita nyo po yung hagdan na yun, papunta naman
po yun doon sa may LRT. At ito na nga po ang Belleza Blue Star at sila po ay aalis na at nakasakay na nga po dyan ang aking mga anak. Bago ko nga po lang makalimutan mga kapatid, pakisubscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pakilike, pakishare at pakipindot na rin pang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Bye bye, God bless!